Dito na nga ako guys sa airport ng Butuan City. At ito, nasa airport na kami at nakikita nyo naman ang daming taong nagtatayuan na dahil paalis na rin yung Manila at Cebu. At eto nga, pasakay na ako ng aeroplano. Ayan, nakikita nyo naman yung airplane. At ayan, sa wakas, nandito na nga ako sa loob ng aeroplano. Ayan, naglalagay na nga ng mga gamit yung mga tao, kaya nakapila ako. At sa wakas, ayan, nakaupo na ako. Putin lang dito ako malapit sa may bintana para tanaw ko kung malapit na. Ayan, tanaw ko na nga. Ayan, ang bilis. Nandito na ako sa Cebu. Tanaw ko na yung mga umiilaw-ilaw na mga building. O, ayan, ang daming ilaw. Kaya tanaw ko na nga ang city ng Cebu. Ayan, welcome to Cebu. Sasakay muna pala kami guys ng bus pagbaba namin ng aeroplano. Dahil medyo malayo-layo yung lalakarin namin. At eto, nandito na nga kami sa loob ng airport. Ayan, palabas na kami. Ayan, palabas na kami at maghahanap lang kami ng taxi. Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye.